Ayun. So, sa pinakang ba? Tagalan ko na itong ulo. Kupindoan.
Unauli ko ang my name. Natira kayo.
Bawa pala magiging na sila kembali ya coba coba kembali ya that and then why
cellphone. Boleh kamu sama cellphone.
Kuning back to back. Kaso nag-front. Matabing na siya. Tingnan siya mo. Speaker sa siguro yan mo. Pero mo din na ka. Pero talaga sila sa mo din na. Ay, sige darap ito mo. Inulit niyo mga kurang mo na. Hindi niya na. Gagawin din sila mo.
Makakal ka ba, Dre? Out na sa wall. Sige na, say ka na dyan. Oo, sige. Sige, salamat, sige. Open na siya, Saka, ganero. Nakakita ng mga ano yun? Ano yun? Kung kayo rin sa mo sa ano, sige, seven. Demo yun na church yun. Demo daw sa sabi ni Guy. Ano kaya mo na?
Niyo. Patay niyo. Ha? Ano sabi? 30. Patay man lang. Dinaji. Sige na mo, patay niyo. Abot na. Yun. Yun. Oh, diba? Ikaw na siyo. Wala dyan, sige, kape daw. Ano kita yan? Bakit mo sabi? Yan, pisong ko. Wala, hindi na mo. Parang po, plastic sa ilo basahan. Plastic sa ilo. Tao po. Sino ako bagat siya makasugma? Ang kara ba yung kumigilo? Kira, 27. 27 silang ilo. Yun. Bridge. Bridge. Utang yan. Bridge. Habang ay Bridge. Ito kaya ay daw.
Rage. Rage. Hindi mo. Ay, nakabot mo. Kaya man din. Pwede ni Bobolo. Ay, may yun. Ay, nasa tsaka ko siya. Ay! There. Ba't mag-finish? Ano kasi, kung ka mga pangarap mo sa iyo. Ay na. Ay, magbuhat. Uy, nakulon! Nakulungay! Luluyaw dyan. Pwede mo lang yun. You know? Nagkaroon ka mo? Hindi ka daw di pabit. Ayan o, JC4. Sabi niya may garag yung mga kupal. Tulo, ang yan. Ay, tayaw ko sa ano. Sige na kami mag-yaw-yaw pa sa kasyan. Likod. Ha? Nasa ikay to. Bukas siya sa 27. Sa Balichiga na. Mag-27 ang meron niya. Yun, maganda yun. Hindi ka naman radyo. Tunaw. Pinapayo ko sa iya ta. Nata pera. Ay, nagiri ba? Hindi chicken kami. Oo. Ano na ako? Ano, stepper? Ano, stepper?
Yun mo, yun na yun. Bigla tayo. Oy! Hinap niya yun. Pinis. Biglang puta. Ano ba ito, lima? May tubig? Ay! Meron na. Ha? Oo. Uy! Uy, ito. Ay! Ay! Uy! Window, window. Dinero na ito. Tama. Bayan na dahil niya. Iya ka na. Uy! Nakarin mo. Gamitin mo yung buko yun. Yan na, gagamitin mo. Ilalagay yan sa pressure buko para matukoy.
Shanghai, pidget na, dyan. Here, God. Yan, dyan, dyan, sa ba? Siguro din, di ba? Ano yun? Uy! Puti ko pala na. Hindi ko dito umuwi.
Yan, sabi na kasi ito na. Kung naman ito ako nga, ito ang papatuloy. Yun, ikaw na dyan. Di pa na dito. Pero naman yun. Sarap mo na yun. Huwag na yun. Okay na po. At laban sa ano, so, hindi ko bisa sa kasukla. Yan at ang yaman sa mundo, handa ako makipaglaban para lang sa'yo. Basta kayo ay magkasama hanggang dulo, ang damong higayan, namin sa mundo, handa ako ako ang bibili mo, sanay maglaban. Bakit ko laban doon? Wi-Fi. Dalawa? Ito nakakarakto lang ako tayo. Hindi ko
Ang kinig. Kung niya ba ba ito? Kailangan ikaw ang lakas at kahinaan na hindi papabayaan na sa kamang mapupuntahan sa panaginip ng kasama. Eh, hindi yung ganda. Ha? Ay, ang ganda. Hindi ko pa may ito. Nasudma ko pa sa edit pa ito. Banggi. Ano yan? Sheesh. Ano to pagtutunan? Kaya, ito niya pala naman nagtutong siya dapat dahil napagpahalo yun, di ba? Paghapon sana, ano daw sana, paano? Ako ang superior mo sa pangyayaban. Ako, nabili lang ng damang paglaban. Ayun. Ako, matanda ako. Nandito lang ako. Habang andito sa likod niya ako. Balik mga
Ayun! Wala na ito. Wala. Online sa 3. Hindi ba? Ano si ma'am? Bakit si ma'am? Ano ba yun? May bigay. Kaya, hindi ba ba? Kaya, kaya lang. Maganda lang ako.
Kung may kailangan kahit okay na pwede ito. Hello? Ha? Dyan? Pangulo ko na sa kanila. Papa, ha? Ulit. Marong. Meron na po yung ballpen yung mga Bernilo. kulay orange. Perito. Dahil man ibang maliit na perito. Gunting.
Makapagod tayo. Wala yung reward.
Boy, ano pa ikaw mo ba damit mo? Gagamitin mo ba yung mamaya sa natin? Ano? Ano yung damit mo? Binad mo na yan mo. Alin pa ang gagamitin mo? Hindi mo sana? Sabihin mo si ate, ibinad mo na yan. Murag mana duman. Ang sige ka sa Buboy. Di ba? Yung bado mo? Boy, ikaw po ini. Ikaw na dito, boy.
Yun lang. Ah, nasa to. Ah, ito. Open sa to. Jim, ito din naka-charging. Hindi man daw sasabi ni Guy. SUV.
Hapon kami. Hapon. May ano ka ba? Pwede na ako sa iba. May barat. Meski buto gila. Dahil wala na ini ano lang ilitan ko. Meski buto lang mo di ba ka? Ikakan mo ko buto ang dala. Hindi ko binuwan mo. Makipila na rin. Wala iba. Yun. Kita madali ko na ba? Mas mapila na ako wala na. Madali yung paano magkano sa lugar. Parahay. Ano mo kung paano? Para ko basa. Hindi spray, hindi ko kaya ang kumay. Makulog pala ang pang tiga-araw ka pwede. Anong oras? Alas 12. Anong oras ang ano? Kalaw. Oh. Bawal. Sa Bible. Meski butog bawal, hindi ko malilugan doon, hindi ko malilugan. Wala lugan. Lilugan ko wala lugan. Gusto ba ka, gusto ko. Nagkaroon ako. Hindi sana. Nagkaroon ka. Tapos. Dahil maski arga, arga yun. Okay.
Mas makulog na na ito. Baka pa naman. Nothing na siya. Ito yung Wala. Update tayo work. Ngayon ba tayo sa work? Ano? Alam mo na. Tomorrow. Thorns. Yan. Yan. Buko. Anong kaan? Kaya ba nagdito ko? Yan. Yan sa. Parang kaan. Para sa kanya gamitin ako para mag-improve yung kilala yung chance niya. Hindi pa dahil sa mag-improve ka. basta kamis na ba sa lahat ng Pag nagpaan, dahil pa paano ang baba. Pero wala ako. Nagkampi na siya. Ang galing ng mga kapitalo ba? Kung paano nga yun ang ano. Gusto nila talaga. Diba, doon mo pa ba na tuloy? Ano yung ako ba na tuloy? Ano ko kawat ng magnet? Pero sa Wala na ako.
Yan, yan po. Ang galing mo lang, Paul. Yan. Brutal na kami. Oo, hindi pa na dito ako. No, no, puro na out ito. Eko. Hindi lang. Oo. May nahanap ako ngayon. Mm. Ano ba tayo pili ko ba? O yan man. Oo na. Oo. Ano ba dito? Hindi pa na ulit pa na so. Hindi mo ko ma-sure. So ano ito? Bilay ko ba? Bakit ka nag-sure? O ito ba? Sa baba? Oo. Yan ama. Oo. Batok. Traditional batok. Traditional batok. Iyan mo. Kaya makulog din ako. Hindi nga ito. Iyan. Hindi nga, pwede ko. Ma. Iyan, papi. Kada man nagpadala na ma. Bako ko. Sabi na sa inyo, Yun na po. Video ko ba ganyan? Di masama niya. Mas makul, ano mas makul sa inyo? Sa kayo siya lang sa sumakot. Gamitin. Kaya ko sa bakit? Mama siya mas. Kutya. Andun na rin na sa ano. Bismillah. Wala sila. Tapos ba birthday? Kasi maybe. Norte ng mga katanong ko. Video mo din. Video. Bakit?
Hapon na, tapang hapon kami. Aga pala. Ay, hindi. Alam ko lang kung ano. Bonto ko lang yun. Bonto. Wala ba niya? Bonto. Sigla ko pinagalo ko yan. Kaya ako, hindi ko ma. Pero man ang anak ko mabalik na. Naggamit na diba? Emang, siguro yung daw. Ibu ka kita. Ate ka, sigat. Dahil na. Igamit ko sa binalay ko lang 375. Hello, last month. Igamit ko. Okay na talaga kung babae. Pwede pa lalaki, pwede pa babae. Iyo po. Ano lang ako tangan sapatos mo ako mo. Ay, siya kayo magkakali. Dahil sa ay, tao, paano pala dito? Yung yellow sa likod. Ito ba? Oh, hindi nakatakot. May batak mo na kulay. Yan ma'am. Ay, may kulay rin. Sige, kulay yan paano? Kulay Yan po, ma'am. kulay na. Alam, bumano ka na masip mo na kasi lolo. Yan ma'am. Kami na kasi
Wala man mag-doktor. Wala. Wala man lang sa kwarto. Pag siya naman sa balyong araw. Di pa dyan. Di ba tiga ang mas ni bibig? Tiga na sa bibig. Kung ikataning ko. Tapos siya. Siya. Ako ka man makaroon noon. Ayun na dito sa loob. Nung sa iyo. Nagagawin ka ba? Nagita ka daan. Okay. Tawa ka daw ng bibig. Hindi. Nakadako lang ang piling ako. Wala mo ka mo. Ano talaga Mga yun? gamit lang. Manok pirak ba, ma'am? Buka man ba ka ng bibig manok pirak? Manok Bombay, ganit, ma'am? Parang kaya Okay, ada dito. Agiling. pero mahal. Sumalungan na yung alcohol. Bukan ba sa lahat yung pagkakilyo? Ano yan? Oo. Pero ano yan? Tayo muna ito. Pagkaas. Taas ka? Basta. Okay. Okay. Basta may nahilig ko nga ng duwan sa mga Kulay rin ba kayo? Hindi ba kayo? hindi ako ba yung mga leg symbol. May ba alabi? Makabuhay daw ako. Nananayos mo siya tao. Madali na naman makakuha daw na. Dapat mas natin natin. Sigaret muna naman. Oo. Kung may amdabi, Kutsi. ano may amda pa sa lubong dabi? Nagkakaulit na siya. Ano, Supra? Supra Toyota. Bravo ko si mama mo. Wala mo sa mata. Hindi. Supra ko si mama mo. Wala akin na kung kay mama. Tutungan. Ganda ng gabi si papa mo. Leg mo gano'n. Talagang tigil po lang ito. Hindi ka ng pamo. Bagalat kita na makaduwa. Kaya ko Condolence. makaduwa ko. Kaya ko nag-iipon ako. Iyan mo. Hindi naman mo. 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ano lang? Pangit ang kalabil. 1, 2, 3, 4, 5.
Pero pwede man pala sa i-grade o sa rin mo. Pwede ko na. Pikon na ma. Pikon na. O yan. Gutom ka, be? O igdalaw ka? Malanganit na ba ako? Galit na po. Igdalaw guys si be. Huwag ka, ma. Dinog po ako. Milyonaryo, gikin ang ama. Matibay lang pala. Kaya manay mo naman sa patas ma. Ay, madali ako. Wala ko nito. Ako. Ano mo niya pwede? Ano mo niya sa patas niya? Sumay ako. Ay. Pwede ko sa bawah do. Tabla. Dahil sa breakthrough, sabi ko kung matibay yun. Off. Kaya po. Hindi siya nakot. Ano? Kaya pala nakapagpawili mo na ako. Yan ang nangyari. Oo. Sige. May dalawa to. Better na. Naisun na black mo natin. Di ba yung black? Oh no. Ito na yung mahilig kaya ang may alit ko. Si Stephen yan. Mapanagulit ka lagi. Mabalik ka gira dyan na sa ano. Hindi na lang. Hindi na may suspend doon. Ako po pa mga magpigong record sa ano. Wala kasi din kasi nata sa Di ba na ako magtundo? Ay, may ako na sa lubong. Uy. Ang popa pa mo ba? Ano meron mo bi? Isi ko na siya. Sundukin mo na yan.
Oo, sa gatos ka lang. Madras ko lang. Drug free. Do pag ang Stephen Tarrant, natawag mo ko sa Stephen Tarrant. Ikaw na sa show. Marian, kunin mo, matibayo. Ginadala, ang ganda yung mga durog-durog na dapat. Ano ba? Pag lang, ginadala. Pag ako, hindi ka. Pag lang, ginay ko, nasa ako lang. Ay, kanta ko. Ay, pag-send ko yun. Kasi ang papa, ano yun? Ano sa Paris pa? Ako nung ano pa. Ako. Naku, Like mo, hindi mo matay. Gamit pa na MTA. Hindi ka ba sa okay. Diba? Nakasubo mo. Hindi ka siya. 22. Gusto ko niya sa kamera. Ay, wala pa silahan. So, panggitin ako na ako. So, kulang ba ako? Kaya, Open cup. ang gatot sila na ka. Dahil ay pinong dapat sa kulugan doon nito kami. Ay, kumukano. Wala, ulo sa iyo. Na, Wala man. Wala eh. kita na ako rin mo. Yung isang kilo sa dami. Kasi Kita siya. ako yung isang kilo sa dami si Kuya. So, sobrang ang kapilo. Ate Joy. Hindi ko na maiwan sa lolo. Hindi ko na maiwan sa lolo. Hindi ko na maiwan sa lolo. Ito nga yaan. Hindi ko na maiwan sa lolo. Search mo, alat. Kung wala, ito rin sa Kuya. So, ang sinasabi si Kuya. Kapahal ka sa Kuya. Parang nalimar ako. Hindi na lang po sa'yo. Ano? Ang ganda ng video ko kahit masarap. Di ba ano ba ano? Kaya po, alam mo po, ano ginamit yan? Gamit niya man daw sa lipas. Ginamit ko. Kahit wala. Ano? Hindi ko yung Ginamit mo. Uy,
Ay, medyo ito ako apat natin po. 1, 2, 3, 4. May harong ako wala. 1, 2, 4. Pag-ito yung mungkin. Ito, panalo dito. Hindi ko alam sa... Para sa... Ito, may embridge na. Ito may embridge. Yan. Okay, ba yan? Dalang kakuntirang points. 19 points sa 46 minutes. Tapos wala pa sa Pelican ng December 2, naka 35 points na. Ay, 31. 35 minutes. Ha? Okay, boy. 35. Dahil pa yun na injury. Dahil pa yun na nag-stop. Hindi matibaan. Dahil pa siya na injury. Sakit ko, 28 years old. Hindi bigyan na daw. Hindi ko mo ito. Award, oh, ito. Sila dito. Mas matibay natin kasi sa akin. Hindi mo rin yung sabi mo. Ano, K-R-I-S-T-O-P-E-R. Best husband is the most or five. T-H. Iyo may unting mo ko. Ay, kung mapibigay ko marami. Disto. Ha? Siguro ko, si Matigo. Hindi ko na ilang ito. Ay, siya to mas Matigo. White chocolate, ano nito. System na, mapili ka na ba? So, akin. So, akin. Jane. So, babae pa ka? So, yung baba? Stuart Barkley na chocolate. Asa na ako pangalan ako? Si Richard Berlin na kalbo na palo. Search mo daw sa IKEA kung mas valuable. Wait, pero ano na? Wala ko pa mo. Ha? Alam. Eh,
Buti ba talaga siya? Ay, ano, kuya na ano, mga James Louis ang ito. first quarter pa, first quarter. Kaya ano, second quarter pa sila kami. Jared na mamatay. Sa kami po, Naperman mo, first quarter? Ha? sila pinay. Hindi ko nga nakuha, bawal di man ang akin. Hindi ko nga nakuha, bawal di man ang akin. Mas yan ang taraming ko. Magsasabihan ko lapos yung bitays. First quarter, di mo man nakuha sa ko. Hindi pa sure. But third quarter pala kami. Tapos ang second quarter. Bagong labay. Hindi, magpinadala sa ako first quarter. Sa grade 7 at hindi man sa mo pinadala first quarter. Grade 7 yun. Hindi ano. Hindi ko nga alam nga kung sila grades ko. No! Good boy ako. Di mo pa nga nahilingan siya. Di mo pa nga nahilingan. So, score ko sa periodical test. Di mo pa nga nahilingan. So, grades ko sa periodical test. So, ang score ko sa periodical test. Then mistake. Pero always present nga niya. Hindi ko kuha. Zero. At nasawat. Open mo. Salamat dito. Wala. Yan mo yung kuli pa. Uy! What do you want for Christmas? It's you. Napipiko na siya. May gusto mo bedok food? Okay. Good food. Doy. Oh. Maganda ba? Wala pa ka nang tigang sa gripo.
Kaya tapos ano. Ay, joke. Ano pa sa ako? Kaya lang.
Kapag sumuwal, kaya yung Nakaliman ako, boy. Kaya ano da? Dahil mag-ini ako sa picture na ako. Kaya ako Sa iyo. yung papel.
So, Nagkakaroon nito ang gunting dyan sa gunting. Gunting. Kunin naman sa ng pinakadapon na. ay, mali ang magupin ko. Ay, napalang suping ko kay Inigo. Yung pinatinapok Yeah, ko. sa kuya. Wala, natasuping tiga. Hindi itong nagamit ko. Tiga, yung ako yung Sa ko, inalo ko din. Sabi din, nasa pagkutabi. Ano pa, oh? Sige na lang akin na yan nagumitin. Sa orange kaya akin ko na sa lahat. Kaya, mga kailangan mo na. Wala. Ang
Pati na ito. Wala man. May basurahan dyan. Puputing plastic. Ako iyan. Iwas mo ko talaga yung tinapay. Tama na dyan. Kasi plastic sabi. Inatakula. Bangit. Sige, ano pa ganyan niyo ba? Pero tao yan. Dito dyan. Yan. Hindi ko na. Hello. Naroon lang. Yun na daw. Dito. Mahal na ang pag-inanak ng bata. At Lugi ako hindi. Hoy, punta sa labis. Lugi ako hindi. Lugi talaga. Yung tadi ko, marap sa Ano pa tayo? tama. Mura nga na bela. Mura na rin yung. Hindi man hindi. Ay. Yan ah, wala. Ah, ano? Dahil ano? Galing nga. Hindi mo po kasi. Baka, oh,
Ano na daw ko? Iyon na close na. Daw ko naman sa ko na. Dahil pa. Ano kailangan ko boy? Nata nakulon. Ay, ba't ako naiyan ko na ito? Pwede nga oh. Ay, daw. Ako iyan. O, Ayan, okay. At ano ko ulit ito? So, ingot. ano eh. Wara. Kaya, sa'yo na naman sa'yo. Message yan available na. Dahil pa nagre-record. Huwag kang tato sa magpapili. Ito nga pag-ibig ko. Sabi ko. Hindi ito lang kailangan ako. Kailangan mo. Oo, yun yan. Bakit sa iyo? Ganyan pa po. Ha?
boy, ako din ni papa mo. Yaon, boy. Huwag ka.
Ay, puti ko. Ay, nangyari ko. Ay! Ay, puti. Ay, natawa. At naman sa to. Tres. Ah, Okay na pinagyan. Nagawa na ko na. Ito yung wala man. Buwan. Sige, daan na. Pero Ini yung number 4. time exhaust, ano ba na? Yan yung number 4. Number 1. Bago yung number 4. Bonus kami na. Magdarang. Ituturan tayo. Kami na lang. Kami na. Kung nakaslang dapat. Hindi ano tayo. Nag-hold hands mo sa mga. Ito naman. Hindi, wala ka sa siguro. Grabe ko. Nalito naman. Sabi na, kaya pa na mag-hold tayo. Orang tinatangkad orang tu orang tu dapat kampung orang tu sabi orang tu sama sabi orang tu Ito na sa ano tayo
Ay, popular. Yan ang popular. Tayo nagpatay. Pwede dapat Araw ba para po tayo pag may nakain po po. tayo study. Ano po? Talaga po ano tayo. Basta yan to. Araw Ito to. araw Pagkas natin. Mukha natin. Pwede yung 60. Lang sa mga over 50 pa. 50 over 50 ka sa banda. Pero pala over 50. Pinabiyan ka mo sana, pero dahil mo malalim na ka sa speaker mo. Ipon, hinagat. Tapos pinicturean mo. Kasi na parang tayo pa. Hindi na klase mo. Abo ko na parang sa pangarap. Grabe ka na ako. Pero matawa Dahil nagtataran ng mga pangarap. Grabe ka. Kasi naman, hindi daw, pangalan daw, Si George, si ano, si Mike, alam ako naman si Mac Anton, si Jordi Alba, si Jomar, si Lucas Arroyo, si Arroyo Levy, tapos si Kalupit, ang friend si Angel, baka inubos mo ito sabi wala nga po wala niyo dito hindi ito wala kami ang kampang dapat may kain ng mundo. Araw kaya na nakatindog sa nangarap kampang sa magsigil ng mundo. Thank you.
Negative effects. Negative effects. Bola mo, GT. Class to class. Whole language. Hotdog mo dyan po, Joseph. All swear words. Di nga no, nag-move ng English. Hotdog mo dyan po dyan. Exposure to violence. Ito violent. So, kaya, o yan o, grabe naman. And drugs. Ang draga ka. Yung nakatagin Ano ka dyan? yung nakatagin Dahil ako yun. mahal ka. Natanda, ko dapat magdumunta sa bartelbuy.com. Dahil ka pa. So, hindi ko tarap ka, no? Kondok mo dyan. Ito nga, nagkisi na kamong ano. DWD. Grabe naman. Wala, tinong sa inyo. Kada po. Exposure to strong language Ako sa dyan. yan ho, cyberbullying sa Cyberbullying. Hotdog mo dyan po, Joseph. negative effects nga nila. Ito yung komponente. Sharing negative, harmful and false or mean content about someone else. Cyberbullying. Malapatang komponente. Yan, spread addiction mo. Close friend addiction hotdog mo dyan. Kakagamit ka nun. Arap ka na ka mag-cellphone. Arap ka no. Tapos, kung charger ka cellphone, bukid ka. Tapos na sa kamot mo. Kondok mo dyan. O yan, rin kayo na nagyayari mo. Kondok mo lang. Wala pa nito sa harap na tikatawat mo. Ano? Yung Clash Royale na. Clash Royale yan. Masog lang. Kondok. Ano ka po? Tapos ka. Grabe talaga. Nadidig sa kapang ang tawag talaga sa sarili mo. Harap kayo. Kondok mo dyan po, Joseph. Ika nga na, kakalat. Alat. Tatad ko ito. Oo, nagtarang. Oo, nagkatahan. Oh, Offensive. diba? Naging natapos tayo. Pag 9 minutes tayo, tapos sa akin. So yan o, impact ko, negative effects of playing. Playing, tabi, playing basta. Yun, Natarungan. Ang GP6 Sangan mas kami nang naaram kagaran ano dasi. Kasi Number 6, 1 to 3, 5, 6. dapat ko na sa buhay. Ah, Oh, iyo. we. Ikuno. O yan, o, sabi na, it feels like preventing someone with crutches or a wheelchair. Wala nga ningin siya Maagi. pag ako may agi. Ganun ka na pa. So 200 pound ba yung tapos so ano, handang magdulag kami sa ano, sa eskwela.
Ano na? Ano? One time. Dahil. Nata. Nata. Oh. Bukasan ko na. Iya. Nagtawag. Pero, screenshot ko na. Nato, okay. Ako dito. Wala pa ko daw. Marot mo pang sa Kala mo pa na Tapos doon. yan ang plastic. Ano? Natin. Taga. Ang gari ko sa pala. Nagpa po. Wala. Wala. Tawag ko mag low energy yan. Lilipas tayo. Pwede na ito na Lima tayo. Finally na. Lagyan ka pa ng kiss pa. Ikan. Turn. Ibang klase na turn na cellphone ninyo turn. Huawei. Bang. Uy, pangin namin po. Kalpashish. Everyone. Earth to earth screenshot. Sharing. Wala pa. Open. Grabe mo din mo na naman pa na ako. Andok mo din mo. Oh, nagilig kay mga violet and video. Hindi nga, nagtala na mga arte ng mga Violet. Pero hindi. nasa ano. Ay, boring lang ako. Ano yun? Become safe. Ano ba yung ano? Oh, More than gold. More than cellphone. Ang veteran na ka. Moral sa. ano mayroon ang Hindi na siya dipindi mo na siya. Turbo! Siyempre kaya na pala mga inutan. And a very good night. Eh, ano yan? Tawag. bukin natin lang yan. Sige. Jay, ilaw na darang yan, ilaw na yan. Technique ka ito kay Yang. So,
Kung go po. Sige. Ako na yun sa akin. Barado mo sa kasi. Ako lang din niya. Break to the Kasi dapat dito. Iyo, magapil pa ba? Sabi niya, daw. Magkaroon ka pag 11 $59 ka. $11.99. Ay, kapaano po? Kaya po, alam mo. buwan naghawak na lang. Yan, naliwa pa ba? Yun yan pa sana. Yun yan pa sana nag-ano, kagato na. Upload mo dyan. Okay to ah. Kung ano, tigano ko yun. Kanina ko wala yung mga. Sana ito. Ano ko lang sa Okay na lang sa po. Sarili. Sana ito. Dali, okay Ano lang. yun? Okay lang. Yun pa naman. Matigas sa mga kumain. Malaga ka kung punoy mo dyan. Mga kids talaga niya. Hindi, ikaw ato na. Hindi na nga ganun. Ikaw ato na. Your day, your body. Ano ka alba? Nakakapit ko na. Malaga ka kung punoy mo. Okay, so. Sabi mo, video. Ang video na. Grabe! Dawa, ikaw mo nag-atugan ako. Sige, sir, sabi mo. Kaya ano, pag nakikita sa lahat ka, may katapos. May chance ka dito sa nag-aaral ko. Ba't mo yan? Nag-aaral ko. Oo, buong buo. Wala ka, guys. Ang tip ka na, video. Iningani ko pag sensitive mo ka. Sensitive mo na lang. May percentile ako. Kailangan. Nabakas mo lang din. Araw ko. Kain mo. Araw ko. Ang dagit ako sa nang anak. Sana all laro pang gusto mo baka malagat ako din. Kaya, lagi ada bela nak kemana-mana. Masih barang Jangan one mostly on Pati ba yan? Yun boy, kaya ba na ako? Baka na ako. Lagi po pa nga niya tatatay sa iyo. Ikaw pa. Umitin maganda. Ako nga nakatawa. Pwede mo sa tataan mo, may nagkatawa. Pwede mo nila tataan. Ano pangalan mo? Hindi mo na ko yung ano? Sabi yung ano? Dami yung ano? Ikaw, pwede. Pwede yan. Ako ko. Tutuloy na pangalan?
kami sa mga harap kayo. Ano? Harap na kami harap ng video. So, harap kayo na ako. Kanya parang. Kaya mag-start. Paano ka? Kondo ko lang ang dyan. Lutang gato. Isabi. Ang pala ng ano? 666, tulong 6. Sabi, tingin na ganito. Una ko yan, isang Ano ko kita? Kondo. Loko muna, tangko lang. Ini kapag pag ano, seryoso ko. Ay, hindi ka pala nito. Ulit ko. Kanto. Ay, nagtago ka. May pamangkin Idol mo yung taas na ginatawag mo. Tarot ka ginatawag mo. Idol mo. Pero paano na yung ano? Ako lang supagay ng kuti ka na. Lahat sa dami na. Ayun na. Umita na ako. Bakit pa walang gano'n? Sabi kita ako. Eh, naman, nagkandro ka. Dito. Witan. Maana ako ng lunch. Sige, maana mag-sila. Sabi kita ako. Taro. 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 Amigo Platino. Harap ka lang sa Tarot ka lang. Tarot ka lang. Take your seat. Well, I think it's really good. Oh, yun ang may ito, mga nilinagyan na ito. Aray, stop. Pwede mo sa ng concept na ikaw. Nakalibungan ka, pati libungan. Ay, hindi, nagkalibungan. Kamat iyo. Nakalibungan ito lang. Pop! Ano manita mo? Binibok mo ako ha. Ano? Wait. Ha? Why? Nikki the White. Ano sa'yo? Wait. Nikki the White. Ang Nikki the White. Yung white out. What? Stephen Curry. Curry sa Curry. Ay, sayang.
Ay, God. Ano, vlog, ano, vlog mo talaga. Ay, alin, sige na. Okay. Sabi, Oo, naman tayo na hindi. Sa sindahan yan. Kay Stephen Curry. Mm, At ano, pero sige na Sundray. Ano, ni at 99. Ito talaga din. Si Aking Ula Junter may nagre-rebound. Pasa ako, ano, mid-range pa ito. Naku, kaya, black, madami. kalat. Emerald. Uy.
Ano dito dapat kayo mga tiyago. Galing ngayon niya. Ay, wag yun, sir. Nasa nakikiro. Baka man ang video. Kung hindi ka nagbaba. Yeah. Tapos, wag mo lang. Yung mga nililip na sana da. Ilip na sana naman. O, sige, ang mga ibang bigay niyo. Hindi man ang bigay. Ito, nung mga kanyang gusto ko na. Sabi natin po, gusto lang. Uli ang mga kanyang gusto.